Good PM guys, wala nang intro pa. Kakain tayo dito sa Pakak, Tagudin, Ilocos Sur. Let's go! 4 PM ngayon guys. So tapos nang mga kumain yung mga iba. Saktong-sakto nagugutom kami. Dumaan kami dito kila Sheila May's Mommy and Lomi House. And nakita ang dog, ang anak ko. Very cute. And in-interview ko konti ang kasama nila. Si ate, nakalimutan ko yung Pa-stay stop anday. Okay. Ni Sheila may timakin anday. Oh, okay. So shout out po ka sa nanay ni Sheila May. Okay. Yan po guys ang mga permit nila. Yan. Sheila May Garcia. So guys, sa mga gustong tumikim dito sa may Pakak guys, Lomi and Mommy. Sheila May's Mommy and Lomi House. Tara na. At ayun na guys, dito na ang ating Lomi overload. Overload sa laman, sa siomay, sa chicharon, and itlog. Kain na na! Okay, hindi. Anong lasa? Masarap. Masarap? Oo. Hindi ko ako nakatingin. Ito niya guys, approve sa kanila. Ano na guys, titikman na natin itong Cheddar's Lomi Overload. Dapat ganito yung gawa ni wala yung Wow! Hindi pa natin natimplahan guys ng condiments. So para sa akin, i-add ko na lang dito is chili para ng patis at soy. Kasi nanoot na yung lasa niya guys. Sana natakam kayo guys sa ating content ngayon na Lomi dito sa Pakak. And sana makapasyal kayo guys para matikman nyo itong Lomi nila. Mami sana pero dahil mainit ngayon, Lomi. Thank you!